itong mga ano, ako raw, may cancer na sa kulon, sa puwit, sige ako, wala man, ganda man ang amoy ko. Kay ako daw may kidney ito si Tatad, ikaw Tatad, yung, there's a border between press freedom and pagbabastos ng tao. Pag una kitang makita, iwasan mo ako. Putang ina, sampalin kita. Maniwala ka, sampalin kita sa maraming tao. Magbiro ka ng gano'n na, Duterte, may cancer. Putang ina, ikaw yung may diabetes. Kaya ikaw ay hindi na pwedeng mag-ganon. Ikaw, Tatad, yan. Kami, kabutsan, gano'n yan. Ikaw, Tatad. May diabetes ka eh. Kami kung Congressman Tolentino, kapatid nito si ganun. Noon sa langit. Hindi kayo ang binabastos ko, Tatad. Sinadya ko yan para putang ina kapag nakita kita, bantay lang. Yan ang violation talaga ng press freedom. Pero hindi dahil galat ako yung kantsa mo parang bastos na. Gusto mo talagang subukan kung meron pa kami o wala? May asawa ka? Pahiram mo sa akin. Putang ina ka. Ikaw, Congressman, baka dito na lang. Okay na yan. 10 minutes lang yan. Tatad, goddammit. Yang ka. Kaya wala ka ng ganon, binabastos mo yung kapwa mo tao.